naman talaga sa bansa ang ating problema. Ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Rizal ay katulad lang din natin. Nagwagi, nasaktan, umibig. Kung sa inyo mga Makatang Makati at syempre dahil buwan ng wika pa ngayon. Alam nyo naman mahilig tayo may pag-argumento kahit matalo man tayo manalo kasi importante nagkakaintindihan tayo kahit anong pag-usapan. Kaya atin ang simula po siya para kasi balagtas dun Gatas bago balagtas. Adults. School is not stressful, kid. Caloocan High School. Si Andres Bonifacio ang suminggulo sa bawat Pilipino sa atin. Alam nating lahat na maagang naulila sila Andres Bonifacio. Hindi ba tunay na si Andres Bonifacio ang gumawa ng tunay na daan upang makaalis tayo sa mga Espanyol? Hindi ba siya kumilos, siya gumawa ng kapatiran para mapaalis sa mga Espanyol? Sige, sabihin na nating namatay si Bonifacio para sa bansa. Hindi ba si Rizal din naman? Di ba namatay din si Rizal para sa ating bansa? Namatay siya para makamit ang ating kalayaan. Ano ba ang nagawa ni Rizal kundi ang sumulat ng mga nobela? Saan nakarating ang nobela niya? Kasi nagsisigawan dito debate para nagulan na. Isang piso versus 10 pesos. Kung may 10 kang tigi 1 piso, kaya mo nang tapatan yan. Dr. Jose Rizal. Hindi ba sa library lang naka-imbak? Oh, para sabihin ko sa inyo! Bakit nalilisik yung mga mata nila? Hindi ganito ang debate. Para sabihin ko sa inyo, kung hindi nagsulat si Rizal ng mga akda, kung hindi niya binuksan ang diwang magiging Nagsulat siya ng mga librong hindi sino naman kasama ni naiintindihan ng Bonifacio? mga Pilipino. Maganda nga na mga argumento yon kasi nga diba siya inisinulat niya to sa Espanyol, yun ang kanya inaral. Ng mga magta-translate sa Tagalog para maintindihan. Paano kung walang nag-translate, di nila naintindihan? Anong naging saysay na sinulat ni Rizal? Nagkakamali kayo. Nagkakamali kayo. Bigyan natin ng pansin ang kanyang sinabi. Sabi niya na dapat daw si Bonifacio ang tanghalin sa kasalukuyan. Hindi ba't nakaka-apekto sa bawat kabataan kung ano ang ipinapakita sa puso ng isang bayani? Kung nagiging marahas ka, may a-apply natin to sa ngayon, magiging padalos-dalos din tayong mga kabataan na hindi iniisip kung ano magiging epekto ng ating gagawing plano o magiging solusyon sa ating problema. Ang dapat maging huwaran ng kabataan ay si Bonifacio. Dahil si Bonifacio ay may matinding pagmamahal sa bayan. Pinaglaban niya ang kanyang bayan. Hindi siya sumulat na ng libro. Hindi siya umupo lang sa upuan. Hindi siya umawak ng lapis. Tumayo si Bonifacio. Humawak siya ng sandata. At ito ang simbolo ng pagmamahal niya sa bayan. Ang mentalidad na ganyan, masyado ang maras. Bata pa lang tayo, ganyan na ang mentalidad natin. Hindi pagiging... Yung disappointment. Hindi pa ako tapos magsalita Dito debate. Marahas ang tinuturo ni Bonifacio. Ano ginawa ka ni Ba't sila nagsisigaw? Chang Ami! Pucha, lagyan mo sa gitna ng dalawa yan. Ano ginawa nila? Face to face! Ang daming mali doon. Like, nararamdaman ko na mapupusok naman ang kabataan, di ba? Kaya ang dami na bubuntis Pero hindi ganyan makipag-debate. Wala ko na ang importante sa isang debate ay kung yung argumento mo ay nabubuhay at may sense. Mayroong ibig sabihin kahit pabali-balik na rin ng iyong katunggali. Hindi importante sino tama, sino mali, pero nagkakaintindihan kayo at kung sino may mas magandang maipresenta na argumento, ideya, o pwedeng rebuttal sa sinasabihin ng isa. Kasi doon mo malalaman sino mas may pinag-isipan, sino may mas pinag-aralan yung kanilang topic o yung kanilang punto doon sa topic na pinag-uusapan. Diba? Yun ang importante. Hindi na importante. Maraming sige sa social media, gusto nila tama sila. Hindi importante sino tama, sino mali. Pero kung naiintindihan ng tao yung argumento mo. Panoorin natin yung buo nito sa dulo ng video. Dadaanan ko muna to lahat. Galing kay JR. Diba? Ganito rin yung kaninang debate. Nagsisigawan, pataasan ng boses. Sino mas magaling magpaano ng crowd. Diba? Parang flip-top na bangayan. Hindi ganyan makipagtalo. Hindi ganyan makipag-argumento. Okay lang kung nagkagaguhan lang kayo magkaibigan. Ito yung kaklase mong hindi pa nakaka-connect sa nangyayari. Wala na internet to isa. Huwag ka maalis, hindi pa tayo tapos. And reported on the action. Sunod! Galing kay Capital Kong. Ano ba yung ginaganyan ka? Bakit mo kasi ako ginaganito Tayo ng bagay music ngayon. Bagay to, edito. Copyright, yeah, copyright. Pili mo lang ako!
Wait lang, napanood ko na ito eh. Ito ba yung sa BioFlu? Hindi mo lang ako BioFlu! Ah, bigyan tagal na nito eh. Tagal natin doon! Oo, ganun katagal. Napakatagal ko inantay. Bumalik tong meme na to. Hindi ko ginawa! Anong edit na naman to? Ba't ginawa mo? Napakagandang edit. Pang ano nila rito? No? Ano bang topic nila dito? Time conservationism in the Philippines. Tama. Sunod na talumpating pighati. Naligay, box. Game na ba yan? Number 4 sa balota. Oh! Team performance. Hey! Yeah. Yeah. Ba't may tagaye sa gilid? Yeah. Bok Ariones. Oh! Avengers! Den! Yeah. Oh! Here Hey! we go. Drop! Bagsak mo yan! Balagtasan! Yeah. Ang tagal. Yeah. Kumagay ito lang. Hello? Correct. Kami talaga ang pinakamatibay sa laro. Oh! Inaakala nyo na nawala na ang mga orihinal na kawali ka kami makatagpo. Wala pa sa kandulo. Oh! Kami talitan mula sa inyong matkaisipan na hindi nyo magagaya ang mga isin namin ganito at kami mga banatan kami ang hukbuk ng mga sundalo makatao palaba. Kami tapatilat lapi sa kanya rin sa mga kalupaan na kaalaman na umapo ng labi sa kayo makatagpo. Basta makakaya kahit na pumusta. Kahit na malaki bumalakad ka sa app sigurado may iwan ka tutusta. Kaya dumikit ka na. Kami magsisimula na. Yeah. Kanina pa nagsimula eh. Tingin nga ako Yun yung taga-yo-yo ba sa likod. At wala siya ambag kundi taga-hype lang sa isang gilid. Paano kaya kung nagso ng presidente magaling mag-rap to? Siguro 1 minute tapos na agad yung mga buong plano niya doon sa papatayo ng mga gusali, papataas yung ekonomiya. Ay, astig na. Sunod! Galing yung Marv. Ba't may horror dito? Oh, tsaka, narinig mo na ba sa tiyempre? Ba't may horror game dito, leche? Sunod! Lagi ako tinatag dito. Hindi ko ito kamukha. Ano ba? Ang ganda naman, syempre. Pinagpalit mo na talaga. Ayos lang. I don't care naman ako sa'yo. Bahala ka na sa buhay mo. Dahil dito sa pic na to, hindi ka na nagre-reply. 10 years ago? Puta na, so kayo, hindi ba umabot sa data mo sa akin? Nagkakamali ka. Hindi siya ang dahilan. Ano ang dahilan? Ha? Bakit di ka na nag-reply sa akin? Ha? Wala lang. Huwag ka na nga mag-comment sa akin. Exclamation. Bakit? Ha? Ano ba problema mo? Ha? Wala akong problema. Exclamation. Baka ikaw meron po. Tsaka yung pangpaligsahan at pagdebate. Nanginginig na si Francisco Balagtas. Pwede ba tigilan mo na ako at wag mo nang sasabihin sa akin naman? Kasi lalong ako nasasaktan at umaasa na magiging tayo. Ulate. Kala ko ulol. Di ko rin alam kung nagsasabi ka ba ng totoo. Isa pa, may boyfriend ka na ngayon! Kaya pala, please, tigilan mo na. Iinom mo na lang ng Biogesic yan. Durugin mo, singhutin mo. Di ko ginawa! At magpighati ka na. Sunod, Galikid Demuel, yung presidente ka sa class. Katas Chris Labaris, di ko panis. Siniraw daw yung nalalaw ng wida para kuda. Kinisugin sa amin ang ginala na Kaya nagsawa sa kanya. Hindi mali. Yung presidente umiiyak. Tapos yung vice president papasok, sasabihin niya, ito pinaiyak yung presidente. Hindi kasi kayo nakikinig. Yun dapat. Sunod, Galikid Wency. Eto tol, ghost story tol. Legit na nangyari talaga sa akin to. Personality experience ko talaga to. Ginawa nila ng parody. Subdivision pa tayo natira tol. Oo. Naalala mo yung araw na naputulan tayo ng kuryente. Si Papa talo online sabong, 5,000. Oo. Yung gabi nun tol, wala tayong kuryente nun, di ba? Sobrang dilim sa bahay nun tol. Nung nagising ako nun tol, mga around 2 AM ng madaling araw yung tol. Gising ako, sobrang dilim. Naiiyak ako, pag madaling araw, di ba tumatayo ako. Ganda na pang podcast nila. Maganda yung setup nila. Gasera ng gamit natin. Oo, gasera. Pagbukas ko ng gasera, pre, kitang-kita ng dalawang mata ko, pre. Nakaputi siya, walang ulo. Sama ng tingin sa akin, pre. Paano na? Ay, pre, as in wala talagang ulo? Paano niya na? Pulang-pula yung mata niya, walang ulo. Sheesh! That's crazy. So ngayon, nanginginig bon maro ko. That's crazy. Siyempre, creepy nun tol, diba? Gusto ko sumigaw tol. Sisigaw talaga ako. Pero, grabe. creepy ko sa ano ko, pre, stopagos ko. Di ako makapag-produce ng voices. That's crazy. Pagtingin ko sa kanya, tol, siyempre, puting-puti yung damit, di ba? Tol, white lady. Hindi ko masabi, tol, kung white lady kasi hindi ko matukoy kung babae ba siya o lalaki kasi wala kang ulo, di ba? Sa tabagay, pwedeng transblender yan. Grabe tol, tumatayo balakubak ko. Pinakasan ko na rin loob ko, tol. Sinapa ko sa panga, pre. Tinamaan pre. Hindi, pre, wala kang ulo eh. Sapak
Tama kayo sa gagagawa niya. Alam mo yung rugby? Nagamit yung pandikit, di yung minumukbang. That's crazy! Imagine tol, nung nangyari sa'yo yung tol, no? Tiglaking kick ako ng manananggal. Sheesh! That's crazy! Yung debate rin kanina, that's crazy. Okay, class. Magbigay ng mga bagay na walang pakinabang. Ma'am, ako. Okay, very good. Iba pa. Hindi ko maisip. Yalan kay pamangkin. Ginawa nyo kay Rizal. Sige, approve ko na lang yan, leche. Sunod! Galing kay Karma Kayawa. Yun. Ako may kanta pa. Yay! Mga school vibes! Nakakabis tuloy. Nakakabis mo katarantaduhan ng klase mo. Hey! Okay, masaya na ako ulit. Hanapin na natin yung kanina, yung kailangan ko ng buo. Eto, nakita ko na. Namiss ko din manood ng mga debate. Tingnan natin gano'ng kaganda ang debating ito na may konteksto. Kung tatanungin natin ano nga ba Huwag ang mo mas sila mabisa awayin, sa ha? dalawang paraan, Sila ay nakikipag ang sariling paghihimagsik o ang argumento panulat. lamang. Sa pangkat namin, mas Huwag niyo masyadong pag-iinginin damdamin. namin ang panulat. Tulad ng sinabi ni Jasmine Jules, yung kanyang argumento ay nakaangkla sa ating mga tradisyon at values bilang Angklas? Pilipino at Nakaangko. Di ko alam yun, ha? Wow. Lagi tayo matututunan sa buwan ng wika. malaki yung naiambag ng literatura ni Jose Rizal. Ano naman kaya ang masasabi dito ni Katrina? Dapat speaker- lamang hingarin si... Pag ba speaker ba, kailangan macho ka? Kung hindi namin kaya ba yung pagtalo sa'yo sa salita, tatalunin ka namin sa katawan. Jose Rizal. Ano naman kaya ang Mga masasabi referee dito naman na ni siya. Katrina? Dapat lamang hingarin si Andres Bonifacio bilang Okay. pambansang Si Andres bayani Bonifacio ng team. ating bansa dahil ayon nga sa National Historical Commission of the Philippines, magpasa hanggang ngayon wala pa rin konkretong batas na kumikilala kay Dr. Jose Rizal bilang pambansang bayani ng ating bansa. Talaga? Wala At pa. noong panahon na sinakop tayo ng mga Amerikano, Parang ano lang. nagkaroon ng isang pagpupulong kung saan pinangunahan ito ni William Howard Taft kung saan pipili sila ng isang titingalaing bayani ng mga Isang Pilipino. tite. At ang napili Yun ang gusto ng mga TikToker sumasayaw. yung naging taktika ng mga Amerikano upang mas madali tayong masakop. Dahil kung ang magiging ehemplo sa mga Pilipino ay isang payapang bayani, hindi na natin iisiping pang mag-aklas at lumaban na dapat tayo lamang magandang ang punto. pamuno sa ating bansa. Gusto ko yung iniwalan nila si Aguinaldo sa sahig. Ayaw ko na may paglaro sa'yo. Disclaimer lang bago pa tayo magpatuloy. Ang isang debate ay bibigyan lang kayo ng posisyon sa isang topic. Ngayon, di ko alam kung paano setup nito ng mga moderators, kung pwede silang pumili o hindi. Yung minsan, kahit hindi mo gusto yung posisyon na kailangan mo, dun lalabas yung galing mo eh. Kung kaya mong idepensahan yung posisyon na binigay sa'yo. Nakuha si Rizal o si Bonifacio. Minsan kuhanan lang yan, drolas. Ayon kay Dr. Zeus Salazar, isang historiador at pangunahing Kung titignan nyo pag meron silang sasabihin, sinasabi lang saan galing, hindi, kasi sabi nito, alam mo, yung iba kasi, lagi kasi sinasabi ganito eh. Kailangan mo pakita saan nanggagaling, ano yung source mo. Hindi yung pakiramdam mo lang, opinion mo lang. Walang pakialamang opinion sa isang debate. Diba? Kailangan binabackupan mo yung mga argumento mo ng mga sources mo. Yung mga validated at verified ng mga sources. Ang isang bayani ay isang taong handang tumulong nang walang hinihinging kapalit o nang walang hinihinging salapi. Kaugnayan nito ang kahulugan ng bagani na mandirigma. Bayani? At ang salitang wani na ang ibig sabihin naman ay magtaguyod at tumulong. Ito mga sanay na to, okay? Bakit kala nyo kinuha lang, pinulot lang yan? Hindi. Mga sila ang pinakamagagaling siguro kada pangkat nila at pinag-aralan nito, binigyan sila ng oras para pag-aralan yung mga topic at punto na binigay sa kanila. Napakatalino. Walang iba kundi si schoolmates Trisha. Hey, schoolmates! Uy, gusto ko maging schoolmate yan Ipinaglaban daw ni Rizal ang pantay na karapatan at hindi kalayaan. Ano ang masasabi nyo dito? Tama po yung sinabi nyo dahil ang una pong layunin ni Rizal kung bakit siya sumulat ng mga nobela ay maiparating sa mga Espanyol kung ano ang totoong nangyayari sa Pilipinas. Ngunit hindi niya ninais na makalaya ang Pilipinas mula sa kolonya ng Espanya. Ninais po niya na maging probinsya ng
Espanya ang bansang Pilipinas? At kung ganito ang nais niya, matuturing ba natin itong totoong kalayaan? Maganda yan. Yan ang ninanais si Dr. Jose Rizal. Kung babalikan natin ang istorya, balikan natin kung anong maaari sa panahon na yon, binigyan niya ng pagkakataon na ang mga Pilipino ay maging handa para sa pagdating ng panahon ay mayroon tayo sapat na kakayahan, sapat na edukasyon para agawin yung kalayaan sa mga dayuhang nakapi sa atin. Kaya ang ginawa lang ni Rizal, binigyan ng panahon yung mga Pilipino na makapaghanda. Hindi niya ninais na magpasakop sa mga Espanyol. Mali yan dahil hinayaan. Objection! Ginawa ni Rizal na hinayaan niya ang mga Espanyol na sumakop sa atin at sila ang magturo sa atin ng tamang edukasyon. Mali ito dahil hindi siya nagtitiwala sa ating mga Pilipino na kaya nating tumayo sa ating mga sariling paa. Nagkakamali ka rin. Yeah. Mahirap sa debate kasi ganyan yung crowd. Hindi ka pwede magpalakpak sa ganyan or hindi nga to bardagulan, okay? Yeah. Hindi magsasapakan niya, wala si Chang Ami sa gitna niya. Hindi dapat gano'n. Medyo kakaiba rin kasi yung format na to. Parang dapat yung mga admin o yung mga moderator yung dalawang macho kanina dapat sila 30 seconds, ganun dapat eh. Pero okay lang, para lang mag-enjoy tayo, hayaan na lang natin. Mas lalong nagkakamali ka, alam mo kung bakit? Dahil wala ibang hangad si Dr. Jose Rizal kung hindi maging mabuti ang mga Pilipino sa hindi pantay-pantay na pananakop ng ating mga dayuhan. Kaya niya isinulat ang kanyang mga akda upang hindi magbigay na kumilos ka. Kung hindi, ibig niyang sabihin, magtulungan tayo upang makamit natin ang isa nating mithiin. Sabi nga ni Santo Tomas de Aquino, hindi lahat ng tama mabuti ay tama. Aanhin mo ang tama kung dumadanak naman ang dugo sa kapwa-tao at kapwa-Pilipino natin. Oh, shit! Paano mo may papakita ang damdaming nasyonalismo ni Rizal kung sa sarili niyang mga akda ay gumamit siya ng ibang lengguwahe? Kung sa sarili niyang akda, hindi siya proud sa ating wika. Kung sa sarili niyang akda, gumamit siya ng wika ng dayuhan. Balikan na! Okay. Sige. Tingnan natin. Magandang punto. Balikan natin ang istorya kung bakit gumamit si Jose Rizal ng ibang lengguwahe para ipahayagan kanyang akda. Noong panahon na yon, kapag sumulat ang mga Pilipino ng Tagalog na akda, ito'y maaaring isipin ng mga Espanyol na ginagamit ito na laban sa kanila. Ginamit ni Jose Rizal ang wikang Espanyol. Akala ko ba ang gusto ni Jose Rizal maging mablaya ang mga Pilipino? Hindi pwede. Hindi ka dapat pinapatapos mo yung sasabihin niya. Ewan ko, yung dalawang macho nating admin kumain ata mo ng merienda, hindi sila pinapacilitate. Dapat wait lang, tapusin niya muna, salita ka pagkatawa. Hindi pwede kasi sinisira mo yung thought eh. Hindi ka pa nga sure kung naiintindihan ng mga tao yung sinasabi niya. Siyempre hindi naman kasing bilis ng iba yan, di ba? Hindi yung mga sanay sa mga pagtatalumpati, sanay sa pakikipag-argumento, mabilis sila take ko ano yung gusto iparating ng kanilang kalaban. Iba dyan, baka di pa nagkakape ibang bata dyan. Kung takot pala siyang sumulat sa wikang Tagalog dahil aakalain na nagre-revolution. Yung pag-iisip na ganyan! Hindi pa. Mali ka niyang kapatid! Pag-iisip na ganyan! Nanonood pa ito ng flip, dapat gumagano'n siya. Hindi maintindihan ng mga Pilipino ito. Tanging mga ethnicity. Paano mo nasabing hindi maiintindihan? Paano mo nasabi na meme? Wait lang. Hindi pa ako tinitigil ni Enigma. Noong mga panahon na yon, sinakop tayo ng Espanyol 333 taon. So ibig sabihin, ang kinikilala o mas tinitiligan ang lengguwahe ng mga panahon na yon at yung communicable na lengguwahe ay lengguwaheng Espanyol sapagkat Espanyol ang tinuturo. Ginamit ni Rizal ang kanyang utak kung ano ang mas maiintindihan. Kung nabasa nyo sa No Limit Tangere, merong parte doon kung saan si Padre Damaso ay nagsermon at nakawikang Espanyol. Hindi ito naintindihan ng mga Pilipino. Kaya kung sinasabi mo na yun ang lengguwahe ng mamayani noon, bakit hindi nila yun naintindihan? Maganda nga naman punto, pero tandaan nyo, fiction yun eh. Pag gumagawa ka ng story, kailangan mong i-exaggerate ang isang adhikain para mapakita mo emosyon. Pero di ba, does art imitate life or life imitate art? Yeah. Di ba? Pero magandang punto. Ganito kasi yan! Time! Salitang yon, yung mga salitang yon ay makabagong salita na pinoposes din ni Jose Rizal. Si Jose Rizal ay sumasalamin sa makabagong Pilipino, edukadong Pilipino. Yun ang sinasalamin ni Rizal na hindi sinalamin ni Bonifacio. Pero sasabihin, ba't kayo sumisigaw kung may mic kayo? Ano pa? Panglayunin ng isang mikropono. mga tanging mga ethnicity, mga mayayaman lamang mga tao ang nakakaintindi sa
Ito siguro yung section nila. Ito yung section ng kabila. Grabe. Ayan, di ba? Meron ba? Pero hindi dapat ganyan. Okay. Ngayon magsasalita tong dalawang to. Karanas ng ganito ka. Active na crowd. Palakpakan yung mga sarili niyo. Wow! Sana active din kayo mag-facilitate, leche. Ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Hey! Ibang klase. Huwag nyo lang buksan yung TikTok. Rizal ay katulad lang din natin. Nagwagi, nasaktan, umibig, nagmahal, lumaban. Nagpakita siya ng katapangan sa pamamagitan ng kanyang panulat at hindi sa dahas. Ang paggamit ni Rizal sa dahas ay isang simbolo ng nasyonalismo. Masyado niyang mahal ang kanyang bayan at hindi siya pumunta sa ibang bansa para resolbahin ang problema kung saan nandito naman talaga sa bansa ang ating problema. Isang strategist, isang realist. Okay, sino ba ang gumising sa damdamin ni Bonim na makipaglaban? Sino? Sapat ba ang paggising sa damdamin kung hindi ka kikilos? Di ba yun yung... Tila naging hindi ka maingat sa iyong pananalita, naging matalas ang iyong bibig. Ikaw na mismo ang nagsabi, masyado siya nagmahal sa bayan. Di ba bayan ang ipinaglalaban para may tuturing ka Si Andres Bonifacio ang sumimbolo sa bawat Pilipino sa atin. Alam nating lahat na Parang maagang away, naulila sila Andres palengke tuloy Bonifacio. pag Tumayo walang siya at naging panganay siya sa ipapacilitate. 5 niyang magkakapatid. Nag-aaral siya sa sarili niya at dito niya nalaman na kaya pala nating lumaya sa mga pangalipustang ginawa ng mga Espanyol. Kaya naman, Pasok Nas Daily! Hindi ba siya kumilos, siya ang gumawa ng kapatiran para mapaalis ang mga Espanyol? Parang mananapak na siya. Nalala ko tuloy sila Raul ba yun? Kita mo yung gano'n siya, relax lang. No? Ito kasi masyado high, pero okay lang, mga high schoolers na palaman sila, mapapusok pa. Sabihin na nating namatay si Bonifacio para sa bansa. Parang nasa Hindi ba si inuman. Rizal din naman? Di ba namatay din si Rizal para sa ating bansa? Namatay siya para makamit ang ating kalayaan. Ano ba ang nagawa ni Rizal kundi ang sumulat ng mga nobela? Ito na yung napanood natin kanina. Ang nobela niya, kinailangan pa ng mga magta-translate sa Tagalog para maintindihan. Paano kung walang nag-translate, di nila naintindihan? Anong naging Naku, ngayon, Eddie Wow! Ang sarap duraan sa bibig yung mga tao nagsasabi ng Eddie Wow. Nalala ko lang, sorry. Bigyan natin ng pansin ang kanyang sinabi. Sabi niya, Eddie Wow! na dapat daw si Bonifacio ang tanghalin sa kasalukuyan. Hindi ba't nakakaapekto sa bawat kabataan kung ano ang ipinapakita sa puso ng isang bayani? Kung nagiging marahas ka, may apply natin to sa ngayon, magiging padalos-dalos din tayong mga kabataan na hindi iniisip kung ano magiging epekto ng ating gagawing plano o magiging solusyon sa ating problema. Pag ano ka masyado kang rush. Dapat maging huwaran ng kabataan ay si Bonifacio. Dahil si Bonifacio ay may matinding pagmamahal sa bayan. Pinaglaban niya ang kanyang... Opinion. Puro mga opinion na sila rin minsan eh. At ito ang simbolo ng pagmamahal niya sa bayan. Ang mentalidad na ganyan! Ang mentalidad! Ang mentalidad na ganyan, masyado ang marahas. Bata pa lang tayo, ganyan na ang mentalidad natin. Hindi pagiging marahas ang tinuturo ni Bonifacio. Ano ginawa ka niya? Antayin mo muna matapos. Nagsalita ka na matagal. Hindi mo pwede sakyan yung init mo nung bago ka nakipag-argumento. Kailangan chill. Antayin mo muna. That's crazy. Bonifacio! Ano ginawa nila? Wala na ko na. Nasaan yung mga facilitator? High school! Yan, dapat kayo niyo pa pag ginagawa eh. May mga question na ng crowd. ngunit paano naman ito makakamit o mapaghahandaan ng mga Pilipino kung ang edukasyon sa Pilipinas noon ay ipinagkakait ng mga Espanyol? Sa aking palagay at sa aking opinion, binigyan tayo ni Rizal o tinuruan tayo ni Rizal na magpasensya. No? Pinakita niya sa atin kung paano magpasensya, mag-isip ng mahinahon, mag-isip ng tama. Para pagdating ng araw at sa tamang panahon, saka natin makukuha ang kalayaan. Ginamit ni Rizal ang edukadong pamamaraan at hindi sa marahas na pamamaraan. Yun yung sumasalamin ng tunay na kalayaan. Para saan ba yung kalayaan kung kinuha mo naman ito sa marahas na pamamaraan? Action Bonifacio, Teori Rizal. Dapat bang ituring ang isang bayani na nagpakita ng personal interest dahil hindi nga isinuko ang kanyang pagkatalo bilang presidente ng Pilipinas? Dapat bang ituring... Ang nangyari na sinasabi mong natalo siya ay noong sa Acta de Tejeros, noong nagkaroon ng botohan kung sino ang magiging supremo. Ang nangyari noon ay nanalo si
Bonifacio bilang sa internal affairs. Kaso, merong kumutya sa kanya na, ikaw, ano ang natapos mo sa pag-aaral? Bakit ikaw kailangan mapunta dyan? Eh di ba wala kang ang narating? Kung ikaw ang sinabihan ng ganun, hindi ba masasaktan ka din at iisip mo na ito lamang ba ang pamantayan nila sa pagiging leader? Hindi ba kung ano ang dapat na aking makatutulong at magagawa ko para sa bayan? Nakita mo, pag sa tumatakbo ka rin presidente, hindi ganun kataas ang standard. Hindi kailangan meron kang PhD. Doon pinapakita na hindi pasihan ng edukasyon, pero importante pa rin ito. Porket ba hindi ko na kompleto ang aking pag-aaral, hindi ko na naiintindihan ang kapwa ko tao. Parang yun yung pinapakita doon. Pero maganda nga naman punto yun. At para naman po rin sa pagtitimpi, si Bonifacio ay matagal na naghintay, matagal na nagtiis. Simula bata pa lamang siya ay nakikita niya na ang paghihirap ng mga Pilipino sa kamay ng mga dayuhan. Kaya alam niya na kung ano ang dapat gawin, alam niya na kung ano ang dapat ikilos para mapaalis sa mga Espanyol sa ating bansa. Bonifacio ang dapat maging pambansang bayani ng ating Pilipinas. Hindi natin sabihin na baka... Sorry kuya, hindi ko sinasadya ma-post ko sa'yo. Sana all tinitignan na ganyan. Si Maria Clara kay Rizal. Sorry. Pag matalino ka, mapapalip-bite ka na yan. What's your name? Akala ko si Emilio Aguinaldo. Yung gupit niya. Kaninong pamamaraan ang mas naayon sa kasalukuyang panahon? Okay. Kasi diba, kanina nga, diba, yung panahon nila, sino mas may ambag. Tapos na rin kasi yung parang globalization, diba? May mga na-conquer na, umalis na meron ng mga kanya-kanyang kalayaan, yung mga sinakop ng mga Westerners, mga Europeo, mga Amerikano sa iba't ibang panig pa ng mundo. Paano ngayon magsastand yung punto ni Rizal at punto ni Bonifacio? Paano mag-iiba? Ang nangyayari sa lipunan natin ay marahas. Kung ang tinitingala ng kabataan ngayon ay isang marahas na tao, ano lang ang magiging mentalidad ng kabataan? Bakit hindi natin tingaliain ang makabagong Pilipino na sinasalamin ni Rizal? No? Pinakita niya kasi ang edukadong Pilipino na marunong maghantay, nag-isip kung paano palayain ang kanyang abangers bayan. lang, ha? Hanggang di pa nagbe-break. Kung tayo ay kikilos ngayon, kung tayo ay gagawa na ngayon, hindi lang tayo mag-iisip, kikilos tayo, gagawa tayo, mararating natin ang magandang kinabukasan na hinahangad nating lahat. Maraming salamat sa ating mga debaters at nakita natin kung ganda ano mga sagot, mga kabataan ng pag-asa ng bayan. Na-appreciate ko naman to. Huwag niyo awayin yung mga estudyanteng yan, mga nadadala sila ng kanilang emosyon. At ang importante rito ay mas naipakakalat natin sa mas maraming tao yung mga ganitong usapin. Hindi lang mga wala kakwenta-kwentang bagay. Diba, minsan yung tanong, hindi naman kailangan ganun. Sino dapat kilalaning pambansang bayani? Pwede naman lahat sila kilalaning pambansang bayani. Ito ay para lang mapag-usapan for the sake of the argument. Pero hindi naman kailangan, wala namang mamamatay, wala namang mababago sino Gusto lang malaman kung paano nila dedepensa yung argumento nila. At itong mga estilo, yung mga hindi paggamit ng ad hominem, mga palasiya na pag-argumento, yun yung mas iniintindi dito kesa dun sa kung si Rizal o si Bonifacio man yan. Okay, kasi magagamit minsan pang araw-araw mong buhay. Nakikipagtalo ka sa Divisoria sa pababain yung presyo. That's crazy. Doon tatapos yun. Gusto nyo marami pa sila mga ibang video. Gusto nyo pa daanan natin to. Pagpabuti yun ng 20k likes. Huwag nyo ba tayo like, share sa mga makatan yung makating friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paulol Balagtas na mapakalam. Kay Samuel, Mr. and Mrs. Tika na rin ako sa pageant sabi. Buti ayoko. Buwan week, ano ba? Inuwaya sa magkaibang araw, ay magkaibang panahon. Ito mas madilim. Kainin mo yung talong ko! Hindi mo na kailangan asnan yan, maalat na yan. Pawis pa lang. Pwede nang pirituhin sa sariling mantika.